Okay, hello mga boss. So I have here a rechargeable tricolor dome lamp na nabili ko sa online sa Shopee, and this cost around 300 pesos. All right. This comes with a metal plate kasi magnetic po siya. Ito po yung magnet niya sa likod. Yan. And then ito po yung switch button niya. And soft touch siya. Madali lang po siya, hindi kailangan ng hard press. And ang measurement po niya is 14 cm by 8 cm. Okay? So inattach ko na po dito sa matrix ang base plate. Ito po yung base plate na kasama ng ditong dome lamp. And meron na po siyang kasama ring double-sided adhesive. Yan. Pero ang ginawa ko kasi gusto ko sana na palitin siya ng pwesto dito saka dito, no. So kumuha lang ako ng GI sheet na extra, tapos naglagay ako ng double adhesive tape din na yung nano. Okay, yung transparent. So mas maganda yun, mas madikit yun. So kakalagay ko lang dyan. So pag ilalagay mo to, ganito lang siya. Yan. And kung gusto mo siyang i-transfer, tanggalin mo lang. And then go. There. So tonight titignan natin kung anong itsura ng brightness niya, kung gaano kalakas yung brightness niya. At dalawang binili ko nito, at nakapag-install na rin ako ng metal plate sa rear. Makikita natin mamaya. So I forgot to make mention kanina na naglagay din ako ng metal plate dito sa bandang passenger seat para dito ko i-charge yung dome lamp pag medyo low bat na siya. So ganyan ang itsura niya pag charge na. And then simply unhook the charger, or pwede mo tanggalin siya mismo sa metal plate. Sa metal plate naman, ginaya ko lang naman yung metal plate na naka-include sa package niya, and then kumuha ko ng GI sheet, diniliha ko, and then nilagyan ko ng double-sided adhesive tape. And then ganito ang setup sa sasakyan ko, sa middle. Kayo na bahala kung anong gusto niyong setup. So this probably would be a simple guide. Yan sa harap natin. Yan. And then ang colors niya is warm white, ice blue, and white. And then long press 3 seconds for off. Sa rear, dyan ko nilagay. And then naglagay ako ng metal plate sa backboard natin para pwede ko ilagay dito. Alright, it's already 7 p.m. and susubukan po natin. We will try right now yung brightness ng ating newly installed dome lamp. Okay, so as of the moment, ang naka-switch is ang ating stock dome light natin na may LED light. Alright, so I will switch off now my camera flash. So ganyan po siya. Okay. Nakatint yan mga boss. So medyo okay naman, pero try natin i-compare. So I'll switch my dome lamp here, may rechargeable dome lamp. Ang first light niya is warm white, pero nakalagay sa box is yellow, pero I see it as warm white lang. Yan. Warm white. There. Liwanag, oh. And the next is ice blue. And then last, the third one is
white. Yeah. White talaga. And then, pwede natin siyang ilagay dito. Yan. Tingnan natin. Katabi siya ng ating stock dome lamp. And then, we will try to switch the other one here na nilagay ko kanina. Okay. Bubuksan na natin. Wow. So, tignan nga natin. Silipin natin. Kagaya kanina. Kitang-kita na, oh. Diba? Versus the stock dome lamp. Dome lamp. There. Tingnan natin from afar. Yun. So, remember, kanina, naglagay ako ng metal plate dito sa may backboard. So, halimbawa, may mga gamit kang gustong tignan dito sa likod kasi hatchback ng sasakyan. Yan, pwede mong makita. Kasi ang stock map light namin, mahina yan. So, pag ganyan pa lang, nakalagay dito, kitang-kita mo na. And what if nakalagay itong backboard? Diba? So, hindi mo makikita itong ilalim. Oh, kukunin mo lang ito. Then, hanapin mo lang yung metal plate na nilagay natin sa backboard, sa ilalim. And there you go. Voila! These are some photos of the magnetic rechargeable dome lamp installed inside my car. And that's what you've seen and I have demonstrated from the prior clips. Very important po sa akin ang magandang lighting sa car interior dahil sa mga pwede mong makita sa loob sa mga lugar na walang sufficient lighting. With regards sa uses niya, I think it's boundless because first and foremost, it's portable, no? You can hook it anywhere basta mayroong metal portion na pwede mo pagkabitan. And pwede mo rin siyang gawing searchlight or flashlight. Now, kung gusto niyo malaman kung saan pwedeng mabili ito, I'll put it on the description box below. So that wraps up our review for this multifunctional LED floodlight, or otherwise known as the magnetic rechargeable dome lamp. Don't forget to like, share, and subscribe to keep you posted on future uploads. Thank you so much, and hope to see you again on my next video.